Kayong pinadala dito, ni di Pato? Ha? Sir, sir, kayo dyan. Alam mo, uh, kayong presidente na hindi taga-Manila, ha? Hindi ako sanay ng mga paikot-ikot, provinsyano ako. At matagal akong mayor sa aming siyudad. Ah, uh, kilala ko kayo. Laking pulis ako. Ayaw ko na lang magyabang kung bakit, pero laking pulis ako. Tatay ko noon, governor Ako na mayor, at tagal. Alam ko kayo diretsyo-diretsyo. Alam mo, kayo pumasok, mas isip siguro ninyo, paging pulis, pag may baril, may buds, yun na yun. At naghahanap ng hanap buhay, dagdag sa sahod ninyo. Alam ko na ang sahod ninyo maliit. Kaya nga ako naghanap ng pera at inuna ko kayo. Talagang kayo by the end of this year, dublado na ang sweldo ninyo. Kaya naman, meron talagang mga kagaya ninyong mga ulol na ugok. Putang ina, hindi kayo na gusto ninyo mas habang pulis kayo, mas marami. Yan ang problema ninyo. Yung iba nagbababae, may asawa. Yung iba naman magambisyon, gusto ng kotse, gusto ng magandang buhay. Di eh, ba't kayong pumili ng pagkapulis? Alam naman niyo talagang mahirap. Mahirap talaga ang pulis. Eh. Entry fee ninyo lang. Eh kaso, nag-aambisyon kayo ng mas malaking kita. Kunin nyo yan sa mga vendor, sa mga driver, kung anong kaputahan ng magkapera lang. Minsan hold up, minsan mga din tao sinisita niyo kung ano-anong kalukuha na sinasabi ninyo. Yung makita ninyo yung mga nakaparking dyan, babae at lalaki, naghalikan lang, huli ka agad. Anong pakialam ninyo? Maghanap kayo ng mali para magka pera. Gusto ko yung ihulog dyan putang inang pasig na yan. Pero wag na lang kasi itong human rights, kung anong nakikita naman sa buhay, ng isang taga-gobyerno na gustong disiplinahin kayo. Gusto ko palinisin po kayo ng magbalik kayo dito mag-swimming trunks. Linisin niyo yung Pasig River. Inumin niyo kasi madumi. Putang ina kayo. Yang ano, uh, bata pa naman kayo lahat. Kailangan ko ng pulis sa uh, South kulang ang pulis sa Basilan kasi mayat maya pinagpaputok-putok yung mga uh, istasyon doon na uh, ubos. Kayo lahat ngayon nandito. Uh, Kasale kayo sa task force uh, South. Padala ko kayo sa Basilan. Tumira kayo doon ng mga dalawang taon. Kung lumusot kayo buhay, balik kayo dito. Kung doon kayo mamatay, sabihin ko sa polis, huwag na magasto na para dalhin pa kayo dito. Doon na kayo ilibing. Wala naman kayong mga... Doon niya pakita yung kalukuhan ninyo. Eh, hindi ako mag-retraining. Anong i-retraining ko sa inyo? Putang ina, eh tapos na training ninyo araw-araw. Ano retraining ko? Yung utak niyo eh, hindi ko madala yan ganun eh. Galit kayo sa akin, hintay na niyo kung matapos na pagka-presidente ko. Magbarilan tayo. Kala siguro ninyo na let's check kayo, papatulang ko talaga kayo. Prepare to move out. I'll give you two weeks for now. Fifteen days. Mag-ano uh, na kayo start to move out. If you do not want to go there, go to your superior officer and tell them that you are going to resign. Otherwise, ayaw ninyo, hanapan ko kayo ng mali. Kaya kayo, nandito, mga gago kayo eh. So meron talaga ako masilip. Either I will dismiss you. Alam mo, kailangan ng Pilipinas isang squad ng army Navy, pati Air Force, Police, to keep track of you. Kasi karamihan ng mga polis, yung na-dismiss, yon ang mga sindikato kasi may alam kayo. Kayo ang pinakadelikadong kriminal pag naalis sa polis. Alam ninyong pasikot-sikot eh. Alam ninyo kung putang ina, papatayin ko talaga kayo harap ng Pilipinas. Kayo ang magdroga-droga, anak man. Pasensya na lang. Hindi ako magdalawang isip. Kayo ang mga uh, extrajudicial killing talaga. Totoo yan. Pag naalis kayo, if you opt to retire, then behave. Maghanap kayo ng hanap buhay ninyo na malinis. At kayong mga polis na dati, mga sindikato, wag na wag kayong pumasok because I will create a battalion para lang to keep track of your movements because it has been the sad experience of this country that the most vicious criminals are karamihan ex-police or sometimes ex-military man. Kaya kita mo sa Mindana yung mga kuratong baliling ng mga dating military. Kayo yan eh masanay kayo sa mga kriminal at nasa kayo kayong pumatay. Kaya tuloy na papasama sa anti-illegal campaign kayo. Binibigyan kayo ng pera, tama yan. Ang mali ang mga ulol at saka walang utak. Alam ninyo, ang polis bibigyan mo ng pera. Yan sila. Kasi pag walang trafficking, walang buy and sell, walang trafficking, walang mangyari. We're trying to get rid of the supply. Kaya pumuntayan sila, may pera magkunwari bibili. Nangyari itong mga gagon to, hindi, hindi binigay yung pera, pinatay yung mga poser, kinuha yung siya po ipinagbili tapos pati yung pera binulsa. So do not be surprised about this allegations sa uh, you are being paid. So how are you supposed to enter into a trafficking event kung walang nagbibili, wala rin nagpabilis, so walang trafficking. Eh di possession lang, billable. Kaya ganon yan. Diyan nagkakandalo ko. Hindi ko alam ilang nangyaring ganon. But do not be surprised if they are there to buy. Ay sabihin na hin binigyan sila ng incentive. Mayroon ding incentive. Mayroon ring operational funds. No matter I gave them, 150 million. Para lang magbili ng mga mayroong iba, yun ang nangyari. Sabi nila binibigyan sila ng 5 million. Putang, ina, bakit ko kayo bigyan ng pera? Trabaho ninyo, pumatay leche. Bigay ako ng pera. Ulol. Oh, Kaya nga kayo binigyan ng baril. Kaya pagka lumaban, di barilin mo. Daan ako ng Pasig River. Wala ko nakita ng water lily. So, prepare to move out. Doon, makita mo yung kagaguhan mo doon. Pwentro mo nung abusaya, pati nga tausog. kaya, doon kaya. Buyset kaya. ano, dalawang taon lang sa polis, gusto kotse ka agad. Gusto ng bahay. Ito ang mga na ulol kayo. Kaya nga nag-i-stambay, nagpapatrol na, nandyan sa mga barbar. -bar. Kaya yung mga magaganda dyan, gusto ninyo, inyo. wala kayong pera, ayan. Ayawang ko ilang taon na pinatay ninyo na ano, inosente na walang kamuang-muang. Pero ko hindi ko kayo palusutin, sa totoo lang. Huwag ninyo akong hamonin ng barilan, talagang papatulan ko kayo mga putang ina ninyo. Hintay ninyo ako, six years from now, kikita tayo uli. Let's say kayo. Sabi ko, hindi ako yung presidente na galing dito ha. Yung mga pitsugin na pinipinit lang ng mga mayaman dito sa Manila kung sinong kandidato nila ako hinalal ng tao. Hindi ba matalo sa pagmahal lang sa polis? Kita mo ang Davao. Walang abusado, walang checkpoint, wala lahat. Buhay ng mga tao doon. May bakit nang bubuhay yung mga polis doon? Simple lang ang buhay nila. Kayo, Pero karami ninyo niyo mga ulol kayo. putang. Sayang yung susweldo-sweldo ang gobyerno sa inyo. Alam ano niyo, alam ko kultura ng polis. Two out of five. Sa si inyo, tagdadalawang asawa. Yan ang sakit ninyo. Kasi nga, pagka naka-uniforme, may baril, may badge, kala mo sino na ang mga ulon. So, ano, nabibika na din yung sarili ninyo. Tumindig kayo dyan. Maghintay ako pag nakausapin ko kayo. Baya. Huwag kayo umalis dyan. Yan ganung porma niyan. Putang, buhusan ko kayo